That guys, ang ganda. Ba? Sobrang simple lang guys. Hello everyone! Welcome to MasterChe! Today, so simple yet delish ang ating lulutuin. But before we start, please don't forget to like and subscribe! Ang lulutuin natin ngayon ay ang iconic dish of Vienna. Ito ay ang Schnitzel. Schnitzel is the German term for any very thin cut of meat that's been breaded and fried. Sobrang dali lang nito guys. Mahirap lang siya i-pronounce pero sobrang madali lang gawin ang dish na to. So, let's get started. Ay, bago tayo magsimula guys, dahil 100 episodes natin ngayon, meron tayong pag-giveaway. So, abangan nyo yun. Isi-share ko yun sa inyo pagkatapos nating magluto. Pero ngayon, magluluto muna tayo ng ating schnitzel. So, ang una lang natin gagawin ay kukuha tayo ng cling wrap. Yan. Meron tayo ditong pork and chicken. So, dalawa yung gagawin nating klase ng schnitzel. So, unahin natin ang ating chicken. Paninipisin lang nating mabuti ang ating chicken. Kailangan siyang maging manipis na manipis. Pupukpukin lang natin ang ating chicken hanggang maging sobrang manipis siya. Yan. Yan, ngayon, i-dip lang natin siya sa ating flour. And sa ating egg. At sa ating breadcrumbs. Para lang tayong gumagawa ng katsu, guys. Yan. Ito nga pala, inalagyan ko na ng salt and pepper. Ngayon, maglalagay lang tayo ng oil sa ating pan. Yan, intayin lang natin uminit. Habang pinapainit natin ang ating oil, gawin naman natin ang ating pork. Eto, dahil sobrang manipis na yung ating pork, hindi na natin siya kailangang pukpukin kasi manipis na rin naman siya. So, isisiso na lang natin siya ng salt and pepper. Yan, ganun din ang ating gagawin. Lalagyan natin sa ating flour. Sa ating egg. Ayan, dahil mainit na ang ating oil, lalagay na muna natin ang ating chicken. Okay na siya. Himuin na natin ang ating chicken. Lagay natin sa ating paper towel para ma-absorb yung oil. Ngayon, isusunod naman natin ang ating pork.
konti na lang. Lapit na maluto ang ating pork. Yan. Papares muna natin ang ating pork and chicken habang gagawin natin ang ating cucumber salad. Na-slice ko na at nahugasan ko na ang ating cucumber. Yan. And then, lalagyan natin ang sliced onion. Tapos, syempre, lalagyan natin ng fresh dill. Marami po nito sa grocery. Pwede kayong makabili nito sa mga grocery store. Yan. Pag wala kayong fresh, pwede naman kayong gumamit ng dry. Syempre, lalagyan natin ng pepper. So, simple, guys. Salt and pepper lang. Yan. Yan, ngayon lalagyan lang natin yung isa ng vinegar. Ito ay white vinegar lang. Lalagyan lang natin ng konti. And then, konting sugar. Konti lang para pampabalance lang ng kanyang lasa. Lagyan din natin itong isa natin. Ngayon, ito namang ating isang cucumber salad. Lalagyan natin ng sour cream ang ating isang cucumber salad. Para ito ay maging creamy. Yan. Haluin lang natin. Diba? Sobrang simple lang, guys. Yan. Ito na ang ating creamy cucumber salad. Ngayon, pwede na natin ilagay ang ating pork schnitzel and ang ating chicken schnitzel. Yan. Diba? Ngayon, guys, titikman na natin. Narito na, guys, ang ating schnitzel. Ngayon, titikman na natin. Unahin natin ang ating pork schnitzel. Kailangan pala yung ating sauce. Lalagay natin ang ating lemon. Yes, ito yung ating sauce sa ating schnitzel. Unahin natin ang ating pork. Tikman din natin ang ating salad. Sarap. Dahil manipis ang ating pork, talagang sobrang tender niya. Ngayon, guys, tikman naman natin ang ating chicken. Siyempre, kailangan natin lagyan ng lemon. Unahin natin ang ating creamy cucumber salad. Ito yung ating chicken. Tingnan nyo, guys. Napakaganda. Dahil mas ma-chicken ako, guys, mas gusto ko yung ating chicken schnitzel. Pero masarap din yung ating pork dahil sobrang malambot siya. And parehong masarap yung ating cucumber salad, yung ating creamy and yung ating vinegar lang and olive oil. Sobrang sarap. Talagang kahit napaka-simple, talagang magugustuhan nyo to. Sana try nyo itong gawin sa inyong mga bahay. Ngayon, guys, dahil kagaya ng sabi ko sa inyo, dahil 100 episodes na tayo, meron tayong pamimigay sa ating 5 subscribers. Thank you so much sa lahat ng aking mga subscribers and supporters. Thank you so much. Pamimigay tayo ng 5 SweetMasterChe Gourmet Tuyo sa ating 5 subscribers and supporters. So, ang gagawin nyo lang, guys, ay i-share nyo lang ang ating video and panoorin nyo. At mamimili tayo ng 5 lucky subscribers na magkakaroon ng ating SweetMasterChe Gourmet Tuyo. Okay, guys, thank you so much, and please don't forget to like and subscribe and click the notification bell para every time may bagong video ay manonotify kayo. Thank you so much kay Navarro. Siya ang nag-request ng ating dish for the day. Thank you again and see you again next time. God bless you all. Bye!